5 pala yan. Ano itong ano ito? Spiritu Sancti po Espiritu na Ecuador. Sancti. Yung hindi yung original na Espiritu Sancti yan? Ito po Ayan yung mismo? Ecuador. Magkano yung ganyan? 20 po. 20? Hindi po sa Thailand. Hello mga ka-kids! Andito na naman tayo sa pangalawang video ng pagpunta natin sa Plant Convergence 7 na ginanap doon sa Quezon City Memorial Circle. Ngayon, ito po yung tinitignan ko, yung mga interesting na wala kami ng mga plants like the Spiritus Sancti, yung mga monstera na wala pa tayo. Yun, aaliw ako dahil kakaiba yung mga napadaan po kami dito sa may booths ng mga local growers. Yung mga plants nila ay dito lang po nila pinalaki, pinatubo at pinalaki dito sa atin. May kanya-kanya po silang garden. Merong may garden sa Bulacan, may garden sa Laguna, may garden sa Cainta. Basta, iba't ibang mga places po ng Luzon. Doon po sila nagpo-produce ng kanilang mga display. At ito na nga po, at ditong nadaanan namin dito ay ang lalaki ng mga dahon ng mga kanyang plant at napaka healthy, super gaganda at kakaiba. Mga rare plants talaga, more on philodendrons. Meron din silang mga colocasia, alocasia, scindapsus, may mga yung wild na mga plants sila. Ito naman yung tinitingnan naming black cardinal na napaka-interesting dahil variegated at ang laki, very healthy, flawless talaga kung ituring kasi talaga pong complete yung leaves niya, walang kasugat-sugat, walang gasgas, walang punit. Kompleto po. Ito po ay 25K. Kung kayo po ay interested, pwede nyo pong kontakin ang kanilang stall. At ito namang mga ibang katabi niya, ganun din. May mga variegated, may aurea, may albo, ang mga kulay. At ito, katulad nito, merong green Congo na variegated. Tapos, meron din silang mga ferns. Iba't ibang mga klase ng mga plants, guys. Nakakatuwa lang kasi dito sa atin pala ay napakarami palang gardens na malalaki na my God, ang gaganda ang kanilang mga tinatanim na mga philodendron, anthuriums, colocasia, ando na lahat, may aglonema, ay nako, basta name it. Wag lang yung mga bagong grow ngayon na galing ng Thailand at medyo wala pa yata sila. Ito, yung fern na isa na pinakita sa akin. Ito po yung fern na kung tawagin nila, yung iba tawagin lang cobra. Yung iba naman, Japan. Yung iba naman, tawagin na lasagna. Yun po ang bagong pangalan yan. Tapos, meron silang Brancianum na napakalaki. Giant talaga. Ay nako, Brancianum nila, hindi ako nakagrow pa ng ganyan kalaki. Grabe, ang laki. Nako guys, sana makita nyo at matunghayan nyo ang mga beauty ng kanilang mga tanim. Ganun pa man guys, sa dami ng uri ng mga collectible plants, sabi ko, sa loob-loob ko, sa sarili ko, imposible naman kung gugustuhin kong lahat yan na ilagay sa petit jungle ng Rich Kids na samantalang maliit lang naman, limited lang naman yung space natin. Sa akin naman guys, kung meron kang mga halaman at halagaan, maging malusog sila, maganda, maging magaganda, ay makontento na tayo. Nandun na yung
contentment ang magpahapit talaga sa atin. Kung hindi ka makontento, ay nako, lahat yan gugustuhin mo at bilhin mo. Mabuti sana kung meron tayong pagpupwestuhan. Isa pa, yung budget natin, limited lang din. Hindi naman tayo yung umaapaw na parang wala nang pangangailangan ang pamilya natin, limited lang. Inililimit din natin. Ibabagay din natin sa ating budget kung ano yung kakayanin natin na bilhin. Habang nagsasalita ako, ay tignan nyo at kung ano-ano yung mga nakita namin, bakit ganun na lang na sinasabi kong, ay naku, napakagaganda, ay naku, ganito, ganun, kamamangha. Ngayon, makita nyo, ayan, kaya isinishare ko ngayon kung ano yung mga nakita ko dahil incredible guys, ang dami pala talagang klase ng mga philodendrons and anthuriums. Karamihan kasi ng collections namin na nasa aming garden ay philodendrons and anthuriums. Ay nako, nakakamangha. Grabe, ang daming mga iba't ibang shapes. Katulad nito, mamangha ka, ang hahaba. Narrow siya na mahaba. At katulad din ng mga yung Manila's Pride, super lapat, super lalaki. 'Di ba? O katulad nito, hindi ko lang kasi nakuha ang name nito, yung pilipit na 'yan na long, very long, ang length niya ay ewan ko kung hanggang anong length niyan, pero talaga namang kakaiba rin ang design. Namimilipit-pilipit pa siya parang akala mo ay sira na leaf, pero hindi. Ganyan talaga ang design. At yan, mga ganyan, yung mga may mga plants din sila na meron tayo, yung mga anthuriums na yon. At pero guys, ito ang masasabi ko. Kahit anong klase ng plant mo, basta't inaruga mo at naging malusog at maganda, nako, makukontento ka na. Kasi ang plants, depende yan sa pag-aaruga para siya gumanda. Kaya bigyan din natin ng panahon ang ating mga tanim, mga alaga, para rin nag-aalaga ng hayop. Ang mga hayop ay magiging malusog at masaya rin ang mga yan kung alagaan natin. Ganon din ang mga tanim. Kaya sinasabi ko, makontento na ako sa kung anong meron akong nakayanan sa garden namin. Wala man akong kumpletong katulad nitong mga nakita ko ngayon, ay masaya na rin ako kasi ang dami ko rin na mga nasa garden na mga tanim na nakakatuwa. Nakakabigay inspirasyon at lakas sa araw-araw na mga ginagawa natin. Nakakalibang. Yun na nga po ang exercise namin. Minsan, yung asawa ko, iniyayaya ko pagka ganun na medyo nababagot ako, wala ako sa mood or what, ganyan, nabobore ako. Sabi ko, punta tayo sa garden, dalawin natin si ganito, i-propagate na natin yung ganito dahil ang dami ng anak. Ganon ang ginagawa namin, guys. Pupunta kami doon, magstay kami doon ng 2 to 3 hours, ayusin yung mga halaman, mag-propagate, kung o maglagay ng mga fertilizer, ganon, tapos kinakausap yung mga halaman. Nakakalibang, lilipas ang oras mo na kontento ka, at least yung oras na yon ay parang nailayo ka sa stress, di ba? Kaya ang ganda ng may alagang halaman, guys. Kaya ina-advisean ko kayo, try it at magkakaroon ka ng exercise every time. Sabihin nyo, dagdagan mo pa ang trabaho ko. Hindi, kasi sa sa hilig, kung mahilig ka ay matutuwa ka. Pero kung hindi mo hilig ay wala tayong magagawa doon. Kanya-kanya kasi tayong kursunada sa buhay. Ito naman yung strawberry shake, meron din kaming malaking ganyan, guys. Mas malaking konti kaysa dito sa kanila. At napakaganda ng halaman.
Kaya nakakatuwang tingnan yung mga marami rin kaming marami rin kaming halaman na meron kami diyan sa Petit Jungle na wala rin sila diyan. Kaya ganun guys. Hindi natin kayang koleksyonin lahat. Super dami ng klase ng mga halaman. Kaya matuto tayong makontento. Yan. Para maging happy tayo kung anong mga alaga natin na meron dyan sa ating garden. Ganon. Ang gaganda ng halaman nila talaga naman. Kaya, kung gusto nating tumingin ng mga ganda na wala tayo, yan, pag may mga expo, puntahan natin, makikurious tayo, tingnan natin, at ma-revive yung ating motivation para lalo pa nating mahalin yung ating mga halaman. Diba? Para tayo sisipagin sa pag-aruga sa kanila. Ayun guys, ang daming klase ng monstera ngayon na ginawa nila. Grabe. Meron pa yung binabasehan ng difference ay yung sa petiole or yung petiole ay yung kung sa ordinaryong tanim ay yung branch niya, no? Petiole ang tawag diyan sa mga yan. So, yun guys. Ang masasabi ko lang, at ngayon ko lang nalaman guys, nung pagpunta namin doon, na ang dami palang klase ng Pink Princess. Sorry guys, nag-voice over uli ako dito sa pangalawang video ng Convergence 7. Kasi, alam nyo guys, ang ingay, ang daming music talaga dyan na pinatugtog noong nandyan kami. Alam mo naman, syempre, mahilig sa music ang mga Pinoy, mga kalahi natin, masayahin tayong kalahi Kaya, we love music. Kaya, hindi maiwasan na mag-voice over na lang ako para may marinig kayo. Kaya lang, pasensya, baka naboboring kayo sa pananalita ko yung mga names ng mga plants, hindi ko masasabi po lahat yan. Hindi ko po memorize ang bawat name ng mga halaman na yan. Lalo pat yan ay ginawa nilang mga name na yan sa kung sinong botanist nanggaling or kung saang lugar ang pinanggalingan. Okay? Ganon nila binabase yung mga tanim. So, ngayon guys, ay pasensya talaga kayo. Hindi ko po naiparinig kung ano yung mga anong mga sounds dyan sa paligid, palibot-libot. And then, siguro naman kung hindi ko voice over ito at hindi ko i-mute yung sounds na nakapaligid, ay kayo po ay mabagot. Kasi ang ingay po. At tulad nito, Sphinx. Ayan Monstera in Sphinx. Ang ganda po, grabe. Di matatawaran ang ganda niya. Sobra. Pero ang mahal naman ganun lang talaga. Kung ano yung maganda at rare, ay medyo may kamahalan. Alam nyo naman ang reason, ay mahirap pong pinalaki, mahirap na inaruga, mahirap yung mga ginagawang pagpalaki sa kanila, at magastos talaga ang mga yan. Kasi may special kind of light, may special kind of yung watering, at yung temperature paano nila ma-maintain, ay kailangan merong gadget na gamitin or tool na gamitin para dyan. Kaya mahal po ang mga ganyang mga tipo ng halaman. So, yun po ang dapat natin na isaulo. Dapat na maintindihan. Ganon. Kaya minsan yung iba naman, hindi na sila bumibili ng ganyan kasi medyo delikadong alagaan. Katulad ko, minsan umaatras talaga ako sa presyo number 1. Medyo can't afford. At saka kahit pa afford ko, kung wala naman ako ng mga gamit nila na pang-maintain, ay hindi pwede. Kaya
sorry na lang, makontento ko ano yung kakayanin ko. At saka yung Pink Princess din dito, ang ganda-ganda, super. Ewan ko, I love Pink Princess talaga. Gusto ko sanang bumili nito kaya lang, sabi ko makontento na ako kung ano yung mga Pink Princess doon sa garden. Kaya medyo nag-refrain ako kasi hindi na naman ako makapagpigil. Dito sa video to, ewan ko kung dito na yung bumili kami, medyo may kamahalan din yung binili namin, pero super ganda naman. Makontento rin ako doon sa nabili namin dito sa para maging memorable yung punta namin dyan at lagi ko naalala yung event na yan ay bumili kami ng halaman na talagang worth it talaga naman. Kaya surprise yan, gagawan ko siya ng video, abangan nyo lang. Ang gaganda ng mga orchids, super gaganda. Oh my God, talaga. Lahat naman maganda. Tama na nga yung kagaganda ko. OA na ako. Okay. Huwag na kayong ma-OA-an sa akin. Masanay na kayo, ha, mga kachits. O yung mga orchids, gaganda, no? Ayun, gaganda na naman. Anong gagawin natin? Ganon talaga, humahanga tayo sa kagandahan niya. Di ba? Yan ang naibubulalas natin sa bibig. Ganda, maganda, wow. Ganon. Kasi ang ganda talaga. Nakakasawa na yung word na maganda. Anong gawin natin? Beautiful. Okay. Amazing. Awesome. Yun na lang. Ito naman yung wildflower. Yan. Ako lang ang nagsabi noon na wildflower. Pero sa tansya ko yan ay galing sa forest na plant na dito sa atin locally grown dito sa mga bulubundukin ng Pilipinas. Ayan. Ito naman yung Espiritu Sancti at nagtatawanan kami dyan dahil itong si Merchant ay kamukha niya yung Korean nandun sa tabi niya. Kaya akala ko Thailander, ini-English ko. Ngayon nagtagalog siya. Oh my God, sabi ko. Ay nako, kamukha mo yung mga Thailander na nandyan. Sabi ko, akala ko kababayan mo. Ayan, nagtatawanan kami. Ayan yung Espiritu Sancti niya, guys. Yan yung isa sa kanya, ito naman iba. Dito na sa kabila pala ito. Ito ay 14K. Doon sa kabila, yung kanina is 20K. Ayan pa, may PI pa siya. Ayan, ang ganda. Mga taga Zamboanga, guys, na nakarating din dito sa expo para mag-display din ng magaganda nilang halaman. Ang gaganda ng galing sa Mindanao. Kakaiba rin ang mga halaman nila doon. Kaya, ang dami, grabe. Ang dami kong naging kaibigan dito. Ayan, sila, nakakatuwa. Ayan, Espiritu Sancti niya. Tapos, lakad lang kami ng lakad dyan. Sabi ko, magpapagutom ulit tayo para tayo mawain na mamaya. Kako kasi, dyan alauna na dyan, guys, ng hapon. Hindi pa kami nag-lunch. Ayan. Pero, nabusog kami kasi sa mga beauty ng mga plants nila. Kaya hindi na kami nakaramdam ng gutom. Pero, ang nakaramdam ng gutom ay yung sumama sa amin na anak namin na gutom na raw siya. Sabi niya, gutom na ako, mama. Di bale, mamaya anak ko. Kasi gusto namin tapusin yung kalahati nito. And then, the third video na the last but not the least ay i-upload ko din, i-share ko din sa inyo. At doon namin ni Edgar nabili yung aming halaman na malaki at maganda. Okay, tunghayan, abangan na lang, surprise. Okay? Ayan, at kasi nag-ikot-ikot kami, ikutin na muna namin lahat-lahat. Alam mo naman kaming mamili, kailangan namin yung maisusulit namin yung ibabayad. Kasi, syempre, hindi rin naman tayo naglalaro-laro lang para kumita ng pera. Kaya, piliin din namin yung gusto naming kaming dalawa ang nakapili. Pangit naman yung gusto ko, tapos hindi niya gusto, tapos gusto ni Edgar, hindi ko rin gusto. Gusto namin bumili ng something na galing dyan na halaman na maging souvenir. Souvenir namin.
na yung both na. kaming dalawa ang pumili at nagka. Yung bilitay niya naman ito, bilitay. Yan, ganon. Magkano? Tingnan mo naman yung mga halaman dyan, oh. Diba? Out of this world. Grabe, ang gaganda. Sobra. Ito, oh, yung bilitay na, may nag-pink pa. Grabe, no? Kakaiba. Ayan. Magkano? So, yun guys, ang haba nitong video to, sana naman ay maibigan nyo, malibang kayo sa pagkakapapanood. Gusto kong lagyan ng music, pero ako'y nagdadalawang isip kasi pagka naglagay tayo ng galing online, nag-save ako dyan ng music at inilagay ko for how many times na akong gumawa ng video na nakalagay is non-copyright, no copyright. Ako naman, kampanteng naglalagay. Ngayon, after a month, after 3 months or 6 months like that, maniningil na yung may-ari. At yun daw ay copyrighted. So, para maiwasan yun, ay ganito ang ginawa ko na lang guys. Sana maintindihan nyo. Dito guys, marami ring mga bonsai. May mga naka-display na bonsai. Ito na yung Manila's Pride na ang laki-laki, ang ganda-ganda, heart shape, parang pag-ibig na malaki. Heart na napakalaki. At meron silang Zamia. Ngayon lang kami nakakita ng Zamia na ganito, oh. Grabe, ang ganda ng Zamia na ito, kakaiba. Ang pangalan niya ay Zamia pseudoparasitica. Ang ganda, no? Di ka ba nagagandahan? Unique ang ano niya, image niya, design niya. Tingnan mo yung mga dahon niya. Yung Zamia namin kakaiba rin, pero ito talaga, never ako nakakita pa ng ganito. Iba ang klase niya. At ito naman yung meron akong maliit na ganyan, pero hindi katulad niya talaga. At yung mga ferns nila, ayan. Ngayon lang ako nakakita ng fern na ganito dito lang sa kanila. May mga ferns kaming malalaki dito na giant, pero hindi katulad nito. Kakaiba naman to, narrow ang leaves niya, no? Kakaiba, ganda. Yan lang kami nakakita ng ganyan. Kaya kami namamangha. So, thankful, grateful kami ng maraming salamat, Diyos ko Lord, sa pagkakataon na binigay mo at sa mga plants na ito. Ayan, Asplenium nidus mutation. Ayan. Ang dami. Grabe. Sobra. Wow. Ano kaya kung kantahan ko na lang kayo? Anong sasabihin ko pa? Mahaba pa ito. Kailangan ko pang mag-narrate. Anong sasabihin ko? Manila's Pride. Heart shape. Very healthy. Very big. Large leaves. Ito naman, meron din ako sa garden ko nito. Hindi ko alam ang pangalan nito. Basta ang tawag ko dito sa amin, Pichel. Pichel siya yung lagayan ng juice. So, dito naman, may mga pangalan siya. Scientific name niya nandyan sa baba. Sana na-close up. Tingnan natin. Yan ay wild na plant. At yan ay napakaganda. Nepenthes graciliflora. Yan. Pangalan. Yan, Zamia. Ayan ang Zamia na meron kami. Malalapad ang dahon. Yan guys. A type of cardboard plant na masasabi mong anong klase ang plant ito. Tingnan mo naman ang dahon. Napakakapal ang titigas. Yon. Maramihan ng ganitong plants ay galing pa ng Peru, nanggaling pa ng Africa. Yung sa Africa naman, iba, blue. Ito naman ay Zamia furfurea. My God, ang pangalan guys. Oh my God. Ayan yung Monstera inaniae. Hindi ko alam i-pronounce yung pangalan niya guys, sorry. At ito naman yun is Scindapsus eclipse, no? Ata, kung di ako magkamali. Yan. Eclipse.
At ito ay may bumili yata nito pagkatapos nung show. Parang nakita ko, where did I saw it? Nakita ko yata online. Nabili nila ng 180,000. Ito naman ayan, Monstera Oniai. Bumili rin ako ng 2 piraso niyan, guys. From Thailand na shop doon na nag-display. 2 lang naman ang binili ko. At ito naman ay yung variegated tortum na aurea. Aurea siya, golden, ibig sabihin kung sa English. And this one is kamanghamanghang ganda-ganda ng, grabe, tingnan mo naman yan, pink, no? Grabe, no? Diyos Korea Gamma Ray. Diyos Korea Gamma Ray. Oh my God. At ito naman, parang nakakita ako nung maliit ako nito, malapit sa dagat. Ganyan. Nung maliit ako, na nasa lola ko pa lang ako nakatira, meron halaman malapit sa dagat na ganito. Euphorbia. Ganda, no? Grabe, ang daming klase ng mga halaman. Tingnan nyo na lang, guys. Ayan. Sana naman ay nakapagdulot ako ng kasiyahan sa inyo ng pagpanood nyo ng videong ito. Hindi ko na lamang sasabihin ko. Ito yung Standy Lobum. Ayun nasa likod. Nag-transfer. So, ito yung Red Imperial, kung di ako nagkakamali. Tama ba? Red Majesty, hindi Red Imperial. Ito yung Zamia na iba pang klase. Tingnan nyo naman ang kulay. Oh my God. Grabe, no? Amazing. Zamia Pherophila. Oh my God. Tama ba pronunciation? Ito yung Standylobum. Meron tayo niyan dito sa garden natin. Ayan. Philodendron Standylobum. Okay. At marami pang iba. Naku, mahaba pa yata itong video. Eto na naman tayo sa Standylobum na napakalaki. Wow! My first time to see ng ganyang kalaki. Pati rin itong orange marmalade nila, guys. Ito ang pinakamalaki na nakita ko talaga. Grabe, ang ganda. Healthy. Wow! Super gaganda ng mga tanim at halatang alagang-alaga sila. Magagaling ang mga plantitos na nag-aruga sa kanila, guys. Makita mo dito sa mga plants nila ay super talagang alagang-alaga itong mga ito. Siguro yung pagbibigay nilang fertilizer talagang on time. On time talaga. Pagka halimbawa binigyan na ng fertilizer, listed na siguro kung kailan yung susunod na paglagay. At saka yung watering and then yung temperature, talagang nababantayan siguro. Ay nako, sana yun ang gayahin natin at Diyos ko, di tayo magsisisi na mag-alaga ng tanim pag ganyan. Ang ganda, super. Grabe. Sana sa susunod na pagkakataon, pag may mga ganito, guys, ay puntahan nyo at panoorin at tunghayan ang mga magagandang tanim, nakaka-inspire. Life is so short na di nyo puntahan at enjoyin yung mga hilig nyo na tanim. Ayan, guys, meron din kaming ganito na malaki pero hindi variegated. Sa kanila, variegated, guys. Kumbaga sila ay may bland na lahi ng mga plants. Tayo naman ay Pilipinong Pilipino. Ganon. Pero, di bale, maganda pa rin. Maganda pa rin kahit na ganon na green. Ayan, ang cute-cute niya, no? Grabe, ang ganda ng kulay. Sobra. My God.
Ayan guys, sana naman na-enjoy nyo ang pagpanood nito. Sana sa susunod na video ay manood pa rin kayo at suportahan itong channel namin ng pamilya ko. Kami po ay kung saan-saan nakakarating para po sa mga tanim. Noon pong nakaraan na pandemic, alam naman lahat ng mga kachits na nakasubaybay sa amin na halos araw-araw noon ay pumupunta kami kung saan para mamili ng mga plants, para ang purpose namin doon ay makaambag man lang ng konti sa mga nangangailangan. Kaya kami bumibili ng mga halaman at arugain at ngayon ay napuno naman, sobra, yung ating Petit Jungle 3 and Petit Jungle 2. Yung Petit Jungle 1, meron pa rin mga tanim pero hindi na ganun kapuno. Kasi ginawa na namin ng garahe. Naging 3 garahe na yung space. Wow, ang ganda ng pichel-pichel na yan. Wow, talaga oh, very rare ito. Wow, wow, wow. Nepenthes yan ang tawag. Wow. Sana naman naibigan nyo guys. Sorry guys, hindi ako makapaglagay ng music instead of my voice. Kasi po, yun nga, ayaw natin makapirated. Ayaw natin na yung magkaroon ng problema. Sana huwag naman magkaroon ng problema ang mga videos natin para smooth sailing ang pagpapalabas namin, pag-share namin ng video para naman halimbawa kung ma-monetize ay sana ay huwag naman yung ubusin pa nila yung monetization natin, yung kakarampot na para sa atin ay mapunta pa doon sa music. Alam nyo, ang paggagawa namin, ang pagki-create po ng mga videos, because we are creators, no? Ay hindi rin simple po guys, mga kachits, kasi gumagastos po kami. Like for example, yung biyahe namin, yung ticket, lalo pa 3 kami ng 3 tao in every travel, every trip. Kaya medyo may kalakihan din. Hindi nababawi sa sweldo. Hindi po. Sa ngayon, napaka-konti na po ang binibigay ng YouTube. Kaya sana ay tangkilikin nyo naman, i-like nyo, comment nyo, i-share nyo sa mga kaibigan nang sa ganun ay lumaganap naman yung mga videos para sa ganun ay medyo baka sakaling makonsider ng YouTube at bigyan tayo ng pampagana man lang. Mabawi man lang yung gastos sa ticket, gastos sa pagkain, gastos sa aming mga lahat, yung expenses, no? Kahit man lang yun mabawi, no? Kaya ang pakiusap ko lang, paki-like nyo naman, mag-comment kayo, something, and then i-share nyo sa mga kapwa natin plantita-plantito nang sa ganun ay lumawak din tayo. Yan lang po at thank you so much, so very very much. Malapit na pong mag-end itong video. Masayang-masaya po ako sa mga kachits ko na nandyan pa rin at pumapansin, sumusuporta. Masayang-masaya ako kapag may nag-comment. Pero ngayon po, madalang, di po katulad noon dati. Kapag nagla-live ako noon, ang dami pong nakikipag-interact sa akin. Ngayon po nabago dahil naintindihan ko naman, naging busy na ang mga tao. Naging busy na. Hindi katulad noon pandemic, nasa bahay lang. Kaya may chance na nanonood, may time na mag-comment, may time na mag-share and like. Pero sana naman po, baka meron kayong konting time, spare us. Okay? Thank you so much para ganahan naman kaming magpatuloy. Kasi kung ganito't ganito lang, ay nako, ang hirap yata. Thank you so much guys. Sana naibigan nyo na naman itong isang mahabang video pero may kabuluhan kasi dyan nyo nakikita yung mga magagandang tanim. Isinishare ko, ayoko namang i-fast forward kasi hindi nyo naman makitang maigi yung mga beauty nila. Ayan. Yun nga. Ano pang gusto kong sabihin ay sana
mag-take care kayo sa inyong mga sarili at yung mga care tips natin din sa mga plants ay dapat i-apply din yung mga nakukuhang mga informations from my vlogs, from the vlogs of other YouTubers. I-apply natin sa mga plants para sa ganun ay gumanda ang mga plants natin at maging masaya pati ang mga plants. Hindi lang tayo ang masaya, pati sila. Okay? So, yun. At meron pang mahaba pa. May mga mahaba pa na mahaba pa ito. 10 minutes pa. Okay. Ngayon guys, ay siguro to this point na lang muna ito dahil it's already 36 minutes na. Putulin ko na muna dito and we will see you again on the next video guys. Kaya lang, okay lang ba kaya? Tapusin ko na lang kaya kasi okay. Okay lang sa inyo guys na ganyan walang music. Sana naman okay lang. Tanggapin nyo na. May copyright yung mga music dito guys. Wala akong may lagay na no copyright. I don't know where to buy, where to get music na walang copyright. Kaya pagpasensyahan nyo na ako. Takot na ako sa ganun. Kasi lagi-laging nakaka-copyright guys. Kahit na yung na may nakalagay na non-copyright, nakaka-copyright pa rin. So, useless lang na mag-upload ako kung makopyright kasi walang kabuluhan yung pag i-create ko ng video pag ganun, di ba? So, ayan, Jopi na Aurea, wow, ganda. Super. My God, may 10 minutes pa. Ayan na yung Monstera Devil. Wow, grabe, ganda. Super gaganda ng mga tanim dito. Yan, yung tortum, ang lit-lit, no? Pero ang mahal, oh. Kasi ano siya, eh. Tortum aurea, variegated. It is very rare. Ayan. Atabapoense, ang lit, no? May mga plantitas and plantitos na hindi naniniwala, guys, ng Atabapoense, kaya pinost ko minsan yung photo ko na may background na Atabapoense ko na ang laki. Halos more than 1 meter ang haba nung Atabapoense na lumaki dito sa Petit Jungle Tree namin. Eh, yung iba nagtataka, totoo ba yun na malaki ang Atabapoense? Eh, karamihan talaga ng Atabapoense eh, maliliit. Karamihan ng mga naka-display sa mga expo or sa mga nagtitinda. Wala pa akong Atabapoense na nakita na ibinebenta na naka-display sa stores or sa stalls or sa booths na ganun na malalaki. Totoo lang. Ito naman yung Espiritu Sancti na ang laki. Tapos sa baba niya ay meron ding verrucosum. Ay, ang verrucosum na yan. Grabe, how many times akong bumili noong kasagsagan ng pandemic. Ay, naku guys, ang hirap buhayin yan. Ang daling matunaw, nalulusaw. Meron siyang special kind of care na kailangan gawin para mabuhay siya, ma-maintain siya. Siguro yun sa temperature ng kung saan mo ilalagay yung light, eh masyado siyang delicate, kaya mahirap buhayin. Ito naman, sabi ko choco caramel, eh hindi naman choco caramel yan guys, caramel marble.
Kasi yung kulay niya kasi akala ko choco caramel. Ang ganda, ha? Super naman tong mga tanim nila dito, mga plants nila. Parang galing sa ibang planeta. Ayan. Malapit na tayong matapos. Sana naman ay naibigan nyo at na entertain kayo nitong mga nakita nyong plants. Beauty. Amazing plants. Grabe. Okay? Thank you so much. Lagi akong nagte-thank you so much sa mga catchits na hindi nakakalimot sa Rich Chich Channel na nandyan pa rin hanggang ngayon. Salamat ng walang katapusan at sana ay magkakasama-sama pa rin tayo, patuloy pa rin ang inyong mapusok na pag-antabay sa mga videos na ma-upload, guys. Thank you so much. And we will see you again on the next video. Sana i-share nyo sa mga kaibigan nyo nang sa ganon ay mas masaya ang channel natin at magiging bibo at mas marami tayong matutunan pag mas marami tayo dito magsama-sama. Kaya yun, guys. Thank you so much. And see you on the next video. God bless. Ang daming mga plantitas dito, guys, na babaik. So, let's go! Bye-bye!